Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Emmanuel Bandola at ang topic natin ngayon is how to get your goals. Hey guys, paano nga ba makuha ang goal mo? So paano? So number one, kailangan natin ng laser focus na tinatawag. So ano nga ba ang laser focus? Ito yung ginagawa ng mga successful na tao na kung saan habang kinukuha nila yung pangarap nila or yung goal nila, habang nasa proseso sila ng success nila, ay hindi sila nagpapadistract sa mga tao sa paligid nila. So kumbaga may laser focus, kung makita mo yung laser, tama? Yung makita mo yung laser, talagang kung saan mo lang siya itutok, nandun lang talaga siya. So hindi siya nagkakaroon ng mga iba't ibang lights. So laser focus, kailangan nandun ka sa goal mo. Goal oriented ka dapat. Dapat nandun ka sa goal mo. Nakatutok ka lang sa goal mo. Huwag mong papansinin yung mga distractions sa paligid mo. So laser focus, and number two na kailangan mong tandaan dito, dapat maging process oriented ka. Dapat alam mo yung proseso na pagdaraanan mo. Kaya nga sabi nga, di ba, sa Empowered Consumerism Achievement Program natin, meron tayong tinatawag na Ladder of Success. So kailangan alam mo yung Ladder of Success sa pagdaraanan mo. Number one, kung nagsisimula ka sa kahit anumang larangan ng negosyo, so number one ang kailangan mo, learn the business. Tama, learn the business. So hindi ka naman pwede magturo ka agad na hindi mo pa napapag-aralan. Parang sa school, yung kung gusto mo maging teacher, kailangan mo muna maging estudyante sa educational courses para maging teacher ka. Tama? So, sa business natin, ganun din. Dapat, ikaw as nagsisimula, kailangan learn the business muna. Magkaroon ka muna ng good listening and learning attitude. And second, dapat aware ka na since na may natutunan ka, pag meron ka ng tao na na-invite, na napasali sa organization mo, kailangan meron kang responsibility na turuan sila. Yun na yung tinatawag na teaching stage. So sa teaching stage, kailangan yung mga natutunan mo ay tinuturo mo rin sa kanya. Pero wag mo munang ituturo kung hindi mo pa na-apply at naging effective sa'yo. So kailangan lang ang maituro mo sa kanya ay yung mga bagay na naging effective sa'yo para hindi ka magkamali sa pagturo sa kanya. And next nyan, kapag naturuan mo na, ibig sabihin niya na duplicate mo na yung sarili mo sa kanya. Kasi naturuan mo na siya. Since na duplicate mo na yung sarili mo sa kanya, ang susunod niya na magkakaroon ka is delegation. So ano yung delegation? Since na alam niya na gawin yung mga ginagawa mo, magdi-delegate ka na ng task sa kanila para hindi lang ikaw ang gumagawa ng mga program. So next, kapag na-delegate mo na yung task, magkakaroon ka na ng tinatawag natin na leveraging. So yan yung pinaka-goal natin dito para makuha mo yung goal mo. Kasi pag nakuha mo na yung leveraging principle, na-apply mo na yan sa grupo mo, magkakaroon ka na ng big group, big network, and big income para makuha mo yung pangarap mo. So yun guys, dapat process-oriented ka, dapat alam mo yung ladder of success dito. Kasi hindi ka magiging successful kung hindi mo pagdaraanan yung tamang proseso. Be process oriented. So know your level. Kung nasa level ka ng beginner or student pa lang o nag-start ka pa lang, kailangan ang gagawin mo kung ano yung dapat gawin ng nagsisimula pa lang. Kapag ikaw may mga leaders ka na sa ilalim mo, dapat ang level mo na yan, dapat nagtuturo ka na rin sa mga tao sa ilalim mo. Kung ang level mo naman is nandun ka na sa duplication and delegation, dapat maging talent manager ka na. So napakaganda ng ladder of success. Guys, ito lang yung kailangan nyo maintindihan habang kinukuha nyo yung goal nyo. So dapat maging process oriented ka lang. Dapat may self-awareness ka na hindi mo pa pwedeng gawin yung mga ginagawa ng mga pinaka-hire natin. Halimbawa, parang ganito, yung mga tao sa labas. Parang isang empleyado na sumasahod ng minimum, tapos yung lifestyle niya ay lifestyle na ng mga managerial positions or sumasahod ng 50,000 per month. Sa tingin mo, magkamatch ba yung sahod niya dun sa lifestyle na ginagawa niya? Kaya kung bakit nahihirapan, nagiging stagnant yung mga empleyado na sumasahod ng minimum, kasi pilit nila hinahabol yung lifestyle ng mga nandun na sa middle class. So sila nasa low class pa lang,
hinahabol nila yung lifestyle ng mga middle class at high class. So, ano yung ibig kong sabihin? Nagsisimula pa lang kumita sa pagtatrabaho, kasi negosyo din yan eh. Negosyo din yung pagtatrabaho. Ibig sabihin, maliit pa lang yung kinikita mo, minimum wage ka pa lang, hinahabol mo na kung ano yung lifestyle ng mga nasa maximum. Tama? Ikaw, maliit pa lang yung sahod mo, pinipilit mo na nahabulin yung mga kinakain ng mga mayayaman, hinahabol mo na din yung mga panonood ng mayayaman, hinahabol mo na din yung mga lifestyle ng mayayaman. Kumbaga, wala ka dun sa preparation papunta dun sa level na kung saan nandun din sila. So guys, lagi mong tatandaan na lahat ng bagay-bagay, kaya nagiging successful yan kasi nasusunod yung tamang proseso. So, kung gusto mo maging successful, ito lang yung kailangan mong gawin. Dapat may laser focus ka, hindi ka nagpapadistract, hindi mo tinatanggap yung mga distractions, hindi ka nagpapaapekto sa mga situation, hindi ka nagpapaapekto, talagang naka-focus ka sa goal mo. And number 2, kailangan process-oriented ka. At number 3, know your level. Tama, dapat alam mo yung level mo para alam mo yung dapat mong gawin. And number 3, ito yung huwag mong kakalimutan. Kapag ginawa mo to, make it sure na meron kang tinatawag na mentor. Para maging successful ka at makuha mo yung goal mo, dapat meron kang mentor. Ano yung mentor? Siya yung mag-guide sa'yo, siya yung magsasabi sa'yo ng mga dapat mong gawin, step by step procedure. Parang teacher, para makagraduate ka sa isang kurso, kailangan mag-undergo ka muna ng first year, second year, third year, and fourth year. May mga mentor ka dyan. Yan yung mga teacher mo. So dito sa business natin, kapag wala kang mentor, mahihirapan ka, magkakaroon ka ng tinatawag natin na trial and error. So guys, huwag ka mag-trial and error. Kailangan meron kang mentor na mag-guide sa'yo at magko-correct sa mga pinanggagawa mo. So sana may natutunan kayo dito sa video na to. At huwag mong kakalimutan na i-like to at i-share para madami tayong mabigyan ng ideas about sa pagkuha ng goal nila. And don't forget guys to subscribe to my channel. So yun lang, maraming salamat. And my name is Emmanuel Bandola. At nagsasabing, kapag nakapokus ka, sigurado ako, makukuha at makukuha mo ang goal mo. Yun lang, maraming salamat. 1, 2, 3, come on!